Matapos manalo ng Perpetual Health Altas kontra sa CSB Blazers 77-69, tayo po ay nagbabalik dito sa loob ng napakaingay na arena sa lungsod ng San Juan para sa ating pangatlo at huling laban ngayong araw sa Season 91 ng NCAA. Maraming salamat muli sa lahat ng aming mga kapamilya na nakatutok ngayon sa ABS-CBN Sports and Action. Hello also to everybody watching in high definition via Ball Sky Cable Channel 167 and all over the world via TFC, the Filipino channel. Labanan ng dalawang unbeaten teams as the Jose Rizal University Heavy Bombers take on the Colegio de San Juan de Letran Knights. Mabuhay Pilipinas! Ako po ang inyong lingkod, Anton Rojas. At sa pangalawang pagkakataon, makakasama natin dito sa coverage si Coach Hammer, Martin Antonio. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Anton. Isa na namang umaatikabong bakbakan ang matutunghayan natin ngayong hapon na ito. Dalawang koponan na napakataas ang expectations. Colegio de San Juan de Letran, panibagong kabanata, new head coach Alden Ayo. Good first game para sa kanila. Dominating win against CSB. Sa kabilang panig naman, JRU under Coach Berhel Meneses. Maganda rin ang kanilang pinakita. Tama. Yung Sabado, nanalo ang JRU Heavy Bombers kontra Arellano sa score na 68-51. 17 puntos na kalamangan. At nagtala ng isang double-double itong kanilang bagong import na si Abdel Patucci. Abdel Patucci, bagong import, gaya nga ng sinabi mo, talagang malaking bagay yan dahil nasusuportahan niya si Abdul Razak Abdul Wahab. At 23 points ang naitala ni Abdel Patucci sa kanyang unang experience dito sa pinakaunang Collegiate Sports League ng Pilipinas, ang NCAA, proving that he can bang with the big boys. Yes, ito nga, yung dalawang import nila nagtala ng 21 rebounds just between the two of them. So makikita natin na talagang bakbakan sa ilalim ang gustong laro ni Coach Berhel Meneses. Alam mo Martin, pag sinabi mong bakbakan, the first team that you think about in the NCAA is Colegio de San Juan de Letran Knights. Kaya lang, the past couple of years, medyo nawala yung identity na yon dahil lumiit ang mga players ng Letran. But with Coach Alden Ayo, dating player, miyembro ng back-to-back Letran Knights Championship team noong 1998 and 1999, coming back to the fold, baka maibalik niya yung bakbakan style ng Letran Knights. Tama ka dyan, Anton. Ito nga, nanalo ang Colegio de San Juan de Letran Knights kontra sa CSB Blazers sa napakalaking score na 82-53. Nakita natin ang up-tempo defense na pinamunuan ni Mark Cruz. Ayan po ang mga numero ng laban ng Letran at CSB. Mark Cruz, kapitan na ng Letran Knights. Siya nanguna para sa Letran and he came off the bench, Martin. Tama. Nagpalaki ng kalamangan at advantage nila from the bench itong si Mark Cruz dahil pinahaba ang rotation sa pag-step up nito ni Lubit. O, sa mga fans ng Letran, sa mga fans ng JRU, makisali sa ating discussion sa social media. Tweet us, include the hashtag NCAA Season 91 and of course the hashtag CSJL VSJRU. At sa aming pagbabalik, jump ball na po, labanan ng dalawang unbeaten teams, Letran kontra JRU. Handa na silang ilabas ang kanilang galing. Pero bago yon, Coach Hammer, kindly do the honors. Dahil pinagbigyan niya ako nung first game ko, ako naman ang magpapaselfie kay Anton Rojas. At power forward number 4, Felix Apreco. Forward number 16, Kevin Racal. Center number 5, Jom Soliano. The off guard number 6, Ray Nambatag. And at point guard number 10, birthday boy, Maxur Louis. Head coach of the Knights is Alden Ayo. And now the starting five for the JRU Heavy Bombers. At forward number 6, Gio Laschetti. Power forward number 12, Marco Balagtas. Center number 9, Abdulatif Putucci. The off guard number 7, Dave Sanchez.
And at point guard number 14, Tay Teodoro. Head coach of the Heavy Bombers, Vergel Meneses. The officials for this ball game, Romy Mangibin, Alan De Prayer Nasal, and Jaime Ricano. Starting five para sa dalawang koponan, Letran kontra JRU. Same starters para sa Letran with Felix Aprecu, Tom Solano, Ray Nambatak, Macjor Luib at si Kevin Racal. Para naman sa JRU, Sanchez, Gio Lasqueti, Marco Balagtas, Abel Patucci at ang kanilang guard na si Tay Chodoro, number 14. And we are underway. Unang possession napunta sa Heavy Bombers ni Coach Vergel Meneses. Chodoro umatake agad. Masyado malakas. At ito na yung grit and grind basketball. Panggaan agad. A lot of contact on that drive by Chodoro. Saktong-sakto ang sinabi mo. Nakita naman natin na unang possession pa lang gustong idiin agad sa loob netong JRU Heavy Bombers ang kanilang mga tira. Yun ang expectation natin dito sa laban na to. Pero tignan natin kung paano magre-respond itong Colegio de San Juan de Letran. Ray Nambatak, isa sa pinakamatapak na players dito sa NCAA. Unang puntos para sa Knights. Exactly, ito si Ray Nambatak. Ginamit ang ball screen, umatake, kinaliwa pa. Napakahirap gawin nun. Ray Nambatak, definitely one of the bright young stars we have here sa collegiate basketball scene, the aerial voyager, Vergel Meneses. And would you believe, Martin, that Coach Vergel is actually the longest tenured head coach already dito sa NCAA? Ito nga, si Coach Vergel Meneses, alam naman natin, a very athletic, a former slam dunk champion ng amateur leagues natin. Ngayon, nagko-coach na. 6th season na ni Vergel Meneses at hindi siya masaya sa depensa na pinapakita ng kanyang koponan. And mapansin lang natin, no, itong si MJ Luib, ang laki ng binibigay sa kanya, ang laki ng binibigay niyang dimension kay Coach Aldrin Ayo. Napapahaba ang bench, step up, steady point guard. Talagang tinitimon niya ang atake nitong Letran Knights. 51 points off the bench na itala ng Letran Knights sa kanilang laban kontra sa CSB Blazers. Of course, off the bench ngayong season si Mark Cruz. Missing on that shot was Sanchez. Nakita naman natin, Anton, na ang sikip ng depensa ng Letran Knights sa loob. Luib, natapik ang bola. Nakuha ni Aprecu ng bata. Goes inside, sandwich, but somehow able to put that shot up and in. Yes, siniksik ni Ray ng bata ang napakasikip na depensa. Kinaliwa na naman. Kaliwete pala tong batang to. And look at this defense being employed by Letran, reminiscent of those days nung si Coach Louis Alaspa na nagko-coach ng Letran Knights. Talagang 40 minutes of pressure, 40 minutes of tough basketball. Exactly. 40 minutes of tough basketball. Ngayon, lumingit lang ang size nila, getting that speed in to compensate for the height disadvantage. Kita naman natin, effort plays ang binibigay nitong mga Letranista na bagong henerasyon. Sa wakas, nakapuntos na rin ang JRU. That time, Marco Balagtas na ipasok ang kanyang floater. Talagang hahanapin nila yung ilalim dahil nandoon ang advantage dahil ngayong taon, malalaki ang mga players ni Coach Vergel Meneses compared to the opponents. At syempre, kumpara ni Coach Vergel Meneses gusto mag-improve sa kanilang finish nung nakaraang taon. They finished third, losing to Arellano in the Final Four, 72-65. Pero nakabawi na sila sa Arellano sa opening day. Kaya malaking confidence boost yun, Martin. At alam naman natin na preseason favorite to challenge San Beda itong JRU Heavy Bombers along with the perpetual head Altas. Kevin Racal coming off a knee injury, trying to get back in the groove. Na ipasok niya ang kanyang unang tres dito sa larong ito. Yes. Ang ganda na makita natin ang mga players na galing injury nakaka-recover at nakaka-deliver for their teams. Patucci, hindi na ipasok pero nakita natin yung kanyang footwork. Na-fake ang kanyang bantay at babalik ang bola sa panig ng Letran. 9-2, a hot start for the Knights. Pansinin mo, Anton, collapsing defense kay Abdel Patucci every time he gets it on the block. Kung hindi tatlo,
apat ang kumukulap sa kanya, kaya puresado ang kanyang mga tira. Na-scout na kasi ng Letran itong si Patucci na gumawa ng 23 points sa kanilang unang laro kontra sa Arellano. Ng Bata, misfiring on the 3. Ito na ang Heavy Bombers, umarangkada. Sanchez, pinasa kay Chodoro. Chodoro, masyadong malakas. Rebound, Letran Knights. Here comes Bacjor Luib. Knights, rumarachata na. Rakal, pinasa sa kanto. Ng Bata, finishes the play. Ray ng Batak, napakaganda ng gising. JRU Heavy Bombers. What a start for the Letran Knights. 7 points na ang naitala ni Ray ng Batak ang kanyang kumanan. On top, 12-2. Nagbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. At dahil nandito tayo sa unang linggo ng ating tournament, mayroon kaming bagong miyembro ng broadcast team na ipapakilala sa inyo. Let's all welcome Siege Tantenko. Siege? Yes, it's great to be here. Kasama ko ngayon si Ron J. Enrile na dating manlalaro ng Letran Knights. Ron J., ano yung mga memorable experiences mo dito sa NCAA? First, siyempre, yung championship namin during yung 2003. Then yung physicality ng game and physicality ng time na yon. Saka yung fans, yung crowd, kung paano sila mag-react during every game namin. Ngayon naman na nandito ka bilang audience, ano yung nakikita mong pagkakaiba at pagkakapareho ng mga Letran Knights dati at ngayon? Siguro yung pinag-difference lang kasi ngayon parang pinabilis na masyado yung game. Unlike before, talagang kami malalaki, talagang mga big wide body, mga naglalaro. So yung physicality ng game, yun ang difference. But right now, sa nakikita ko, yung Letran ngayon, yung team ng Letran ngayon, bumabalik sila dun sa dati. Yung whole na traditional lang paano sila maglaro ng basketball. Sige. Ano naman sa tingin niyo doon? Anton, Martin? Maraming salamat, Siege Tantenko, and welcome to the ABS-CBN Sports Broadcast Team. O Martin, 2 beses sinabi ni Finals MVP Ron J. Enrile. He was the Finals MVP nung nag-champion ng Letran noong 2003. 2 beses niya sinabi yung word na physicality. Exactly. Ron J. Enrile, natatandaan ko pa, rookie year yun. Freshman ako with the San Beda Red Lions. Ron J. Enrile, ang hirap depensahan yan. Along with Eric Rodriguez at ang mga iba pa niyang big man, sila Jonathan Aldave. Bagay na bagay ang kulay blue sa kanila at pula. Kung hindi gas-gas, pasa ang makukuha mo pag drive ka sa mga mamang yan. 2003 was a very historic year for Letran. As we see some tweets here, let's go Bombers! Sabi ni Cristel, eto namang si Mark Dacanay, let's go Letran naman ang kanyang hirit. But going back, I was saying, historic yung 2003 dahil Letran beat San Sebastian in the finals to break former member Ateneo's record of 14 NCAA championships. Napakalakas ng team na yan. And yung San Sebastian team rin na yun with Leona Horda, Red Vicente, etong sila Pep Moore. Napakalalaking mga mama yan. Naaalala ko pa pag binubugbog nila ako nun sa poste. Buti na lang naging conditioning coach na ako. Hindi mo naman hinarangan si Ron J. Enrile nung nagdadrive siya. Bago ka pa mapunta sa kanya, na-screenan ka na ni Eric Rodriguez. Okay. Medyo mabigat Just yun. checking. 12-6. Medyo nabuhay ng konti. Martin ng JRU. 4-0 run para sa Heavy Bombers. Napuntahan na nga nila na napuntahan itong ilalim na alam naman natin na doon sila kumukuha ng karamihan ng kanilang puntos. Yun nga ang ating napansin sa first game. Wala silang naipasok na 3 points. Although, tumira sila ng 16 na beses. Sa 16 na yon, si Chodoro ay tumira ng 7 o 8. Tama, 7. 7. Ang karamihan ng kanyang mga nila ay uncontested. Siguro opening day cheaters lang talaga. Lasqueti, pinasok na ni Coach Berhel Meneses. Mintes ang kanyang floater. Letran Knights umarangkada. Ray ng Bata. Wants to post up. Pinasa kay Quinto. Quinto for 3. Bitin. Quinto. Nakuha ang kanyang sariling Mintes. Apreku fouled and will head to the line for 2. Yes, ito ang si Apreco, the pride of Samar. Samar. Yes, undersized big man but nako-compensate ng activity kaya sa mga batang nanonood na hindi katangkaran. Effort trumps size. Speaking of size, yun nga yung napansin ni Ron J. Enrile. Sabi niya, dati kasi mga big boys sila. Ngayon, maliliit ang mga
Letran boys so fast-paced. Wala na yung mga panahon ni Jam Cortez na talagang bruiser, Big Mac Andaya. As we see Coach Glenn Capasio, At nakaupo siya sa Letran side bilang consultant. At nabanggit mo nga na maliliit ngayon ang Letran Knights. Pero mas mabibilis. Talagang up-tempo game na naapektuhan din itong recent resurgence ng small ball sa NBA. ito yung evolution not only of individual players, pero mga teams. Letran known for their physicality, now they're trying to bring it back maski na maliliit sila. Exactly. Dahil ang panahon dati, pag 6'2 ka na big man, alanganin ka na. Ngayon, 6'2 ka na big man na nakakatakbo, ikaw yung mga nabibigyan ng pagkakataon maglaro. Siyempre, challenge sa mga maliliit na big man, yung mga 6'2", 6'3", yung makatapat, yung mga 6'6", 6'7", tulad ni Patucci at Abdul Wahab. Okay lang sana kung matatangkad. Pero pag mabibigat na, dyan na nagkakaalaman dahil dikdikan ng laban dyan sa ilalim. Box out, kuha na ng rebound, bigaya ng screens. Substitutions from both sides. Linabas muna ni Coach Verhel Meneses si Patucci, Abdul Razak, Abdul Wahab, pinasok na. Chris De La Paz, binalik na rin ni Coach Verhel, as well as Paulo Ponteos, magpapakitang gila sa unang pagkakataon dito sa laban na to. JRU possession. Ponteos, one of the flashiest point guards here in NCAA basketball. Abdul Wahab, one of the best defensive big men. At umapak sa sideline ang JRU player na si Sanchez. Ito nga, itong si Dave Sanchez, nagpakita rin to nung first game. Hindi man siya nakashoot sa labas, pero against Arellano, kumuha yan na napakaraming rebounds. At pansinin mo, Anton, ang mga guards ng Heavy Bombers, stocky, malalaki, kayang maglaro rin sa ilalim at makipagdikdikan. Nakawalong rebound si Dave Sanchez kontra sa Arellano. Speaking of rebounding, itong si Abdul Razak, Abdul Wahab, yan ang kanyang specialty. He had 9 rebounds in that game. Chris De La Paz, younger brother of former CSB Blazer Ian De La Paz. Itong si Chris De La Paz din, mataas ang expectation sa kanya. Coming into this year, since he's a comeback player, hindi gaano nakapagpakita ng first game. Ngayon, susubukang makabawi. Ngayong kanilang ikalawang laro. Apreku, sinusubukan kumuha ng posisyon sa ilalim. Binalik ang bola kay Mark Cruz. Natapik sa likod. Balanza could not get a decent path to the basket. Tumawag muna ng timeout si Coach Aldin Ayo. Huwag po kayong alis. Magbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Dating NCAA champion nung siya'y naglalaro para sa San Beda College Red Lions, Paulo Ponteos. Ngayon, iba na ang kanyang suot. Ang yellow and dark blue ng JRU. Isa sa mga energizers sa San Beda noon. In their high school program, itong si Paulo Ponteos, nanalo ng isa sa San Beda sa seniors. And got a bigger opportunity dito sa Heavy Bombers. Ngayon, isa na siya sa mga leaders ng team na to. I believe he was the backup point guard to Anjo Karam and Paseramer during that year when he was with San Beda, if I remember correctly. Pontejos, pinasa kay De La Paz. De La Paz with a floating hook shot. Napakagandang galaw nito ni Chris De La Paz, driving to the middle. And 6'3", 6'4" tong batang to. Nilagyan ng lupang tira, making the shot ringless. De La Paz had 6 points against Arellano sa kanilang unang laban ngayong NCAA Season 91. Mark Cruz in and out sa kanyang 3-point try. Sanchez directing the offense. Abdul Wahab, binigay kay De La Paz. De La Paz, umikot, pumeke, pinasa kay Sanchez. Sanchez umatake! Again, sa ilalim, through the heart of the defense. Ang JRU Heavy Bombers, Dave Sanchez, scoring on that lefty layup. 8-0 run na para sa JRU Heavy Bombers. Napako sa 12 ang Letran Knights. Pansinin mo, Anton, sinikipan na rin ng JRU itong depensa nila. Talagang sa ilalim ng focus. At last year, number 2 and number 3 defensive teams itong dalawang koponan na ito.
Samantala, Jeric Balanza na ipasok ang kanyang unang basket dito sa labang ito. Double team. Pontejos with a fake. Pontejos with a shot. Masyadong malakas. Under a minute to play. Sanchez. Umatake. Sanchez tumira. Masyadong malakas. Mark Cruz. Napulot ang bola. Mark Cruz zigzag. Parang nasa Cannon Road lang. Bitin ang tres. Scramble for the loose ball. At mananatili ang bola dito sa panig ng Letran. Yes, nakita natin ang hustle plays nitong both teams. Apreco keeping that ball alive, tapping it, getting another possession for the Letran Knights. Both teams pinapakita ang kanilang hustle. Iba ang energy na ating nararamdaman ngayon sa hard court dito sa arena sa lungsod ng San Juan. Alam naman natin na ang Letran pag naglaro, buong puso talaga yan. Every time. Talagang bawat laro, bigay todo yung mga Letranista. Never give up, never give in. Yun ang nakasulat sa mga practice jersey ng Letran Knights nung panahon ni Coach Louie Alas. Racal Mintes ang kanyang 3-point shot. Pagkakataon para sa JRU para maipasok ang huling basket ng ating unang quarter. Kanino mapupunta ang bola? Pontejos tumira agad. Swak na swak. Paulo Pontejos. Swabing-swabe yung tirang yun mula sa Shaw Boulevard. Ipinukol nito ni Paulo Pontejos. Huling pagkakataon para sa Letran. Humihingi ng foul. Walang tinawag. Ang tapang ni Pontejos. Biglang tumira. Ang dami pang oras na nalalabi. Pero ang unang uminit dito sa labang ito, Reynam Batak, 7 points to lead all scorers. Letran was actually up by 10, 12-2, pero biglang sumabog ang mga Heavy Bombers. JRU down by 1, 13-14 kontra sa Letran. Inyo pong napapanood ang Season 91 ng NCAA. Like I said a while ago, the arena in San Juan is the place to be on this Friday. We've already had 2 exciting games at ngayon, ito ang ating players to watch. Featured matchup, Coach Martin. Yes, ito, dalawang mga big man na naglalakihan. Abdel Patucci having a double-double on their first game. Ito namang si Jomari Solano. Price fine. Ito ni Coach Aldrin Ayo. May kanibisan pero highly skilled na big man. Maraming salamat muli sa inyong pagtutok ngayon sa ABS-CBN Sports and Action. Anton Rojas, kasama si Coach Hammer, Martin Antonio, and we also have with us ang aming kasamang si Siege Tantenko. Ano ang nangyari sa Letran, Martin? Bakit sila napako sa 12 at nakahabol ang JRU? Ang Letran Knights nakakakuha naman ng mga tira tulad nun sa ilalim. Ngunit napakababa ng kanilang field goal percentage. They only had 28.5% nung first half compared sa mas konti na tinira na JRU na 16, ngunit nakakonvert ng 38% na kanilang mga tira. At out-rebounded, kahit out-rebounded ng Letran ng JRU, mababa ang conversion rate nila. Medyo nag-misfire yung mga Knights. Kilala naman napakababa ang kanilang field goal percentage. Yes, kilala naman natin itong both teams na to. They are highly defensive-oriented. At itong JRU talagang sa loob pumupukol. Kaya medyo low-scoring ball game tayo. 14-13 at the end of 1. Pero alam naman natin, both teams have very talented offensive scorers. Yes, may kanya-kanya ng big three itong dalawang koponan to. Kevin Racal, Mark Cruz, and Reynam Batak. Along with their rookie, ito si Jeric Balanza. At sa JRU naman, ito si Abdel Patucci, Techodoro, at Paulo Montero. Samantala, 3-second violation ang tinawag dito sa panig ng Letran. Quinto, charged with that infraction. 16 all. Ito ang unang deadlock dito sa ating laban. At ito na nga, nakikita na natin na full court pressure ang Letran Knights, which reflects the belief system. Ito ni Coach Aldrin Ayo na high-intensity full court defense, use the speed to their advantage. Cruz. Nakuha ulit ang bola. Jeric Balanza. Sumisilip sa poste. Balanza.
umatake. Binalik ang bola kay Cruz. 6 to shoot. Mark Cruz. Cross-court pass. Ginto for 3. Yes, markado nga itong si Ginto. Talagang binibigyan to ng mga spot-up shots na ganyan sa drive and kick. Last game, nakapukol yan ng 2 3-pointer. Samantala, Grospe nakalusot at sumabit pa ang defender. Panoorin natin muli. John Irvin Grospe, good setup jump by Paulo Pontejos. Ito nga, every time na dumadrive itong mga guards ng JRU, helpers come in, laging nalilibre itong mga mama sa ilalim at malalaki at athletic itong mga big man ng JRU na nakaka-finish dyan. High percentage shot, isama mo pa yung foul, pwedeng 3-point play para sa kanila. Yun ang sinasabi mo sa akin, Martin, before this game. Ang JRU talaga going for high percentage shots itong mga to. Number 1 yan last year sa field goals attempted inside the 3-point area. Wow. So talagang na-instill na ni Coach Vergel Meneses ang mindset na yon sa kanyang mga players to take high percentage shots. At ito nga, natawagan ng illegal screen. Itong si Apreco, Felix Apreco. Check that. Nabigyan siya ng isang moving screen. Substitution para sa Letran, Calvo. John Paulo Calvo, pinasok. Malalim din ang point guard rotation din ng Letran. Yes, they parang have Cruz, they have Luib, and then they have Calvo. Ng Batak, pwede rin magbaba ng bola. Dahil alam nga natin, parang may security agency. Itong si Coach Aldrin Ayo. Marami siyang two-way players sa point guard spot. Kaya nakakapag high intensity defense siya. Full court man-to-man ang ginagamit ng Colegio de San Juan de Letran Knights. Double team comes. Apreco, sinubukan makuha ang bola. Nakompleto! Nakompleto ng Letran. Again, Ang ito nga, interception. ito ang si Felix Apreco. Making that play happen. Again, effort plays. Hindi na nakikita sa stat sheet. It converts to another layup for the Letran Knights. Counter steal mula sa JRU. Grospe, pinasa kay Delapas. Abdul Razak, Abdul Wahab. Yes, ito, na-exploit din naman ang trap. The more that you forward pass, maraming nalilibre sa ilalim. Abdul, underneath, making that shot. Kilala bilang isang defensive player, pero kaya rin mag-contribute sa offensive side. Nambata, tumira, pupunta sa free throw line. Ngayon, balikan natin ang ating kasamang si Siege Tantenko na kasama ang kapatid ni Paulo Pontejos. Siege? Yes, Anton Martin, kasama natin ngayon ang pamilya ni Paulo Pontejos, ang kanyang nanay na si Tita Shoni at ang kanyang kapatid na si Philip. Philip, kanino nga ba nakuha ni Paulo yung kanyang galing sa pagbabasketball? Sa tingin ko sa mga titos ko. Pero hindi ko sila naabutan, pero naniniwala po ako doon nila nakuha. Doon niya po nakuha yung skills niya sa basketball. Bata pa ba lang siya na pinapakita niya na mahilig siya sa basketball? Opo. Paglabas po niyan sa tiyan, may hawak na pong basketball yan eh. Medyo. Oo, ako, kita-kita naman ngayon yung talent niya na mamayang pagkas. Bilang kapatid, ano yung mensahe mo sa kuya mo ngayon na naglalaro siya at mensahe mo para sa career pa niya? Galingan niya lang. Kaya nila yan. Kaya nila mag-champion dyan. Kaya nila lagpasan yan. Tsaka sa career niya, ituloy-tuloy niya lang yan para mag-PBA siya. Pangarap na mag-PBA, yan ang nais matupad ni Paulo Pontejos at ng kanyang pamilya. Anong masasabi niyo doon, Anton, Martin? Well, Siege, alam mo, habang ini-interview mo si Philip, si Pontejos, nakashoot na naman ng isang tres. Meron na siyang 9 na puntos dito sa labang ito. So, nakita ko rin, nakasmile si Paulo nung naipasok niya yung 3-point basket. Mukhang Ito nakita yun, no? Ito yung 3-point basket na pinag-uusapan ko. Mukhang ang nakita sa screen na andun ang kanyang kapatid. I told you, nakasmile, oh. At ito nga, si Paulo Pontejos ang nagiging barometer ng guard. Sila ni Tate Chodoro ang nagdidikta kung paano ang ilalaro ng JRU Heavy Bombers. Nakuha na ng JRU ang kalamangan sa unang pagkakataon dito sa labang ito, 24-23.
Yan ang kagandahan ng NCAA. Maski tinambakan ka, isang kupunan, double-digit lead, hindi bumibigay yung mga kupunan. Ito nga, nung unang laro natin, lamang na ng 17 ang Arellano Chief. Hinabol pa ng Lyceum Pirates At ni muntik pang manalo. last shot time. Oo. Nanalo ang Arellano, recap lang, 80-78 kontra sa Lyceum. So 1-1 na ang kartada ng Arellano, 0-2 ang Lyceum. And then of course, a while ago, behind 44 points from Mr. Brightside, Bright Acueti, nanalo ang Perpetual kontra sa CSB, 77-69. Bright na bright ang future ng Perpetual Health Altas. Calvo. Teka, may tinawag na foul. Yes, ito nga, natawagan ng holding foul si Paolo Pontejos. Chodoro babalik sa labang ito, pero bago yun, tumawag muna ng timeout ang Letran Knights. Kapit lang mga kapamilya, magbabalik po ang NCAA Season 91. Iyan yung pong natuto ngayon ang kampo ng Letran Knights na pinangungunahan ni Coach Aldin Ayo. Of course, Coach Aldin Ayo, as we mentioned a while ago, dating player ng Letran, champion team, back-to-back, 1998 under Coach Louie Alas, 1999 under Coach Vicky Pavis. Yes, matitibay din ang kakampi niya nun. Kirby Raimundo, Chris Calagio, John Paul Pryor, Erwin Velez. I think Mike Gonzalez was with that team. Karamihan ng mga mamang to naglaro sa professional league. At nakita naman natin na hanggang ngayon nararamdaman ng mga letranista ang epekto ng mga kampyonato na yon. Mukhang ganun na nagiging trend dito sa NCAA, partner. Yung mga dating players bumabalik sa kanilang mga school upang maibalik ang glory days ng kanilang mga paaralan. Ito nga, Ray ng Batak. Ika-14 na puntos na niya yan. Napakagaling talaga ng batang to. Ray ng Batak, nakakadalawang tres na dito sa ating laban. Pontejos, drop pass, and the shot is good. Ayun na naman, ito nga. Rospe. Paolo Pontejos, umatake na naman sa gitna. Help defenders come. Sakto, nabagsakan na naman ng bola itong si Grospe. Panoorin natin muli. Dalawang red shirts ang dinaanan ni Paolo Pontejos para mahanap itong si Grospe. And JRU reclaims the lead, 27-26. Ito nga, nakikita natin, Anton, palitan na ng palitan ng kalamangan. Nagbibigayan na ng effort itong mga batang to. Ito yung in-expect natin, Coach Hammer, sapagkat parehong kupunan, very proud of what they do as a ball club. And they want to pick up win number 2. Soliano, unang field goal para kay Soliano. Ito nga, itong si Jom Soliano, alam naman natin na may kanitisan nga ang batang to, pero highly skilled. Nakita naman natin na ang galaw na yon, dinukot pa sa ilalim ng kilikili ng defender niya. Dom Soliano, not the tallest of centers, Coach Hammer here in the NCAA. And if you look historically, Letran always seems to have a tall center like Big Mac Andaya, Raymond Almazan. So Soliano somewhat has big shoes to fill, but that's what they're going to run with. And they trust that he can make up for his lack of ceiling. Idadagdag ko pa, hindi lang malalaki ang mga yan, mabibigat pa. Isama mo pa yung Eric Rodriguez na paborito ko talaga yan at si Jonathan Piñera. Red and blue ang balat mo pagkatapos ng laro. Tugong Arriba. Yan ang dumadaloy sa mga katawan. Itong mga Knights ng Letran. Samantala, Abdel Patucci binalik na sa laban ni Coach Verhel Meneses. 28-27, 4 minutes and 33 seconds remaining here in the second quarter. Soliano. Tinawagan ng traveling. Yes, napakalaki nito ni Abdel Patucci. 6'6" center. Galing sa Cameroon na naglaro dito sa Basketball Without Borders. And by being coached by NBA veteran Luke Richard ang Baamuti. And the thing about Patucci is, he started basketball early kasi karamihan sa mga Africans na nakakausap ko, they start basketball during their teenage years. Itong si Abdel, he started at the age of 8.
alam naman natin sa European and African countries, ang primary sport na nilalaro nila is football. Yes. Kaya ang mga mamang to, kahit may kalakihan kumpara sa ating mga Pilipino, napakaganda ng mga coordination at napakabilis mag-adapt sa basketball. I mean, you compare Abdel Patucci and Pierre Tangqua. Donald Tangqua, excuse me. Kasi Pierre Tangqua, yun yung kanyang tatay. Yes, Si Donald si Tangqua, Mr. Tangqua daw ang Oo, kanyang okay. tatay. si Donald Tangqua, 15 years old nang simula mag-basketball. Itong si Abdel Patucci, 8 years old. So, ang laki ng pagkakaiba eh. Development at growth ng isang player yan. 8 years ahead. 8, 10 years in, makikita mo na agad na umaangat ang skill level. Yan ang learning process ng tao eh. Ngayon, nabibigyan ng pagkakataon, more reps pag maaga ka nagsisimula. Pero ang kagandahan naman ng huli kang nagsimula, meron kang higher upside. Spoken like a true strength and conditioning coach. Coach Hammer talaga, more reps. Yes, the more reps, it makes an impression on your body. Mark Cruz trying to make an impression here. Missing though on that corner triple. Pero nandun sa ilalim ang kanilang starting center na si Soliano. Ito nga, si Jom Soliano, nakabawi dun sa traveling niya kanina, kumuha ng offensive rebound and the putback plus a foul. Let's take a look at it one more time. Hindi na box out ni Patucci at nakita nyo ang reaction ni Patucci. Yan ang cardinal sin sa mga big man. Kahit na gaano kakalaki, put a man on the rebounders. Kahit sinong malapit sa'yo, kailangan mo i-box out. Naagaw ang bola. Mark Cruz. Pinasa na naman sa kanto ng Batak. Stumep back ng Batak. High arcing shot. Wala. Mark Cruz, battle for the loose ball. Nakuha ng JRU. On the other side, Sanchez with a finish. Yes, ito nga, Dave Sanchez again, getting those leak outs, fast break points, getting the intensity up para sa JRU Heavy Bombers. 31-30. Lamang ang Letran. Pero nagkaroon na tayo ng 4 na lead changes at 4 na deadlocks dito sa laban na to. Patucci. Tinawagan ng foul. Kitang-kita ang frustration sa mukha nitong si Abdel. Ito nga, ikatlong foul na ng mamang to. Wala pang punto si Patucci dito sa larong ito. Wala pa rin siyang rebound. So, it's been a nightmare of a Friday para kay Abdel Patucci. And he's getting an earful from the aerial Voyager. Yes, medyo Freaky Friday nga. Mukhang nawala sa wisyo itong si Abdel Patucci. Pero dikit pa rin ang laban. Inaantay lang natin na pumutok tong mamang to. Pero kudos to the Letran Knights for getting under him, getting those rebounds, putbacks, and showing more effort. At kaya ngayon, nasa kanilang kalamangan. Kitang-kita talaga na na-scout nila itong si Abdel Patucci. Credit the coaching staff. Of course, of Aldin Ayo. At itong si Macjor Luib pala, birthday niya ngayon. Tama, birthday neto ni MJ Luib, ang starting point guard ng Letran Knights. Happy birthday, partner! Kaya kailangan siguro manalo ng Letran Knights. Ano kaya magiging celebration nila? Samantala, Sanchez and the rest of the Heavy Bombers looks to spoil Macjor Luib's birthday with a victory today as they tie the matchup at 32. Yes, nakita natin na nabe-break na nga itong full court man-to-man press ng Letran. Nakakuha na naman ng secondary transition basket itong si Dave Sanchez. Soliano, napakahirap na pasa yun. Nakuha pa ni Apreku ng bata, Kumeke. Kumeke na naman, tumira sa wakas. Walang tinamaan. At naubos na ang shot clock. Kailangan ni-review ng mga officials. But it looked like a 24-second violation, Coach Hammer. Yes, ito nga. 24-second shot clock violation. Nadepensahan ng mabuti ng JRU Heavy Bombers. Itong Letran Knights. Coach Verhel Meneses, hindi masaya sa kanyang nakikita. Tabla ang ating laban, JRU kontra Letran. Ilabas ang daling. Inyo pong natuto ngayon ang arena dito sa lungsod ng San Juan. Napakasaya ng mga fans, estudyante mula sa Jose Rizal University at ng Colegio de San Juan de Letran Knights. Tignan naman natin itong post ni birthday boy, Macjor Luib. Yes, ito nga. MJ, padalhan mo naman kami dito niyan.
Thank you, Knights. At mamaya, at the half, abangan po ninyo ang Dub Smash Challenge na ating mga magigiting naman ng araw ng NCAA. Challenge accepted daw. So, stay tuned for that. Samantala, Mark Cruz trying to look for Apreco. Apreco hindi handa sa pasa na yon. Kaya babalik ang bola dito sa panig ng Heavy Bombers. Yes, pansinin mo to, Anton. Naka-leak out na naman itong si Dave Sanchez on that press break. Nakakuha siya ng almost touchdown shot on that. Nakakuha ng 1 foul and 2 free throws. Pangalawang foul na yan ni Ray ng Bata. Dave Sanchez, 8 points dito sa labang ito. 2 minuto at 15 segundo na lang ang natitira dito sa ating first half. Ito nga, isa sa inaasahang guards ni Coach Vergel Meneses, itong si Dave Sanchez. Stocky, pansinin mo sila ni Tay Chodoro. Kung ikukumpara mo sa mga ibang guards sa NCAA, mas malalaki ang kaha ng mga mamang to. Kaya mas mahirap banggain at nababagay sa kanilang depensahan na half court. Tamang observation mo, Martin. Ganun nga ang mga katawan ng mga gwardya nitong JRU, wanting to be known as a physical team. At ito ang kanilang shooting. Medyo hindi sila nakapukol sa labas kontra sa Arellano. Yes, despite of their non-making of 3-point shots, 0 out of 16, naitala pa rin lang kanilang unang panalo. Ngayon, inaantay natin ang pagputok ng mga shooters outside ng JRU Heavy Bombers. Pero sa fast break, gumagawa itong JRU, Gio Lasqueti. Meron ng 4 na puntos dito sa labang ito. But speaking of outside shooting so far, it has only been Paulo Pontejos na nakatatlong 3-point bombs na dito sa kanilang laban kontra sa Letran. 32-34. Make that 35-34 pagkatapos ng tres na yon mula kay Ray ng Batak. 17 points na ang naitala ni Nambatak. Mukhang napalipat sa kanya ang swerte nito ni birthday boy MJ Louis. 17 first half points. Abdul Wahab nakapuntos ulit. Nice pass underneath to him at lamang na naman ang JRU. That's the 6th lead change here in this game. Napansin mo nga, drumive yun naman yung Sanchez, binigyan ng drop pass ang big man. Cruz, pinasa kay Louis. Nalibre si Nambatak. 19 na mainit na puntos, Ray ng Batak, ang ating former RPU standout under Coach Olsen Rasela. At dati ring Letran Squire. I'm sure napakasaya ng Letran community na naglalaro siya dito sa Colegio de San Juan de Letran. Chodoro, nawala ang bola. Napulot ni Mark Cruz, tumingin sa oras at babagalan nila ang pacing ng ating laro. Nasabi mo nga na former Letran Squire kung si Ray ng Batak. Ito din si Mark Cruz at ang kanilang rookie na si Jeric Balanza. That shows the stability of the program ng Letran Knights. Mark Cruz knocking down a 3-point bomb. What a time for Mark Cruz to score his first field goal. Grabe. Unang puntos ng kapitan ng Letran Knights, Mark Cruz, nangyari sa dulo ng ating first half. What a game it has been para sa batang ito. Ray ng Batak, 19 na puntos para pangunahan ang kupunan ni Coach Aldin Ayo. Pero eto, parang umupo pa sa ere. Sumipa pa itong si Mark Cruz. 40-36 ang ating talaan. Lamang ang Knights kontra sa Heavy Bombers dito sa NCAA Season 91. Ilabas ang galing. Nagbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Ang ating talaan 40-36 lamang ang Colegio de San Juan de Letran Knights kontra sa Jose Rizal University Heavy Bombers. Sinabi mo nga kanina, Martin, na defensive-oriented game ang ating napapanood sa first quarter pero pumick up ang opensa sa second quarter. Yes, nagsimula ang laro, 14-13 ang score. Dumating ang second quarter, 26-23 ang score. At bakit nagbago ang ihip ng hangin sa laro
Why the change in terms of that aspect, offense and defense? Dahil ito nga, makikita natin na mas nakashoot na ng second quarter ang mga players natin. Both teams scoring better. Letran Knights getting more rebounds. That gives them a 4-point lead. Ang starter scoring naman ng Letran with the 17 points of, check that, 19 points ni Reynam Batak. And abante naman sa bench points with Paulo Ponteo scoring 9 para sa JRU Heavy Bombers. Tama ka, partner. Nakasyam na puntos itong si Paulo Ponteos, all of which coming from beyond the arc. Reynam Batak naman, nakatatlong tres din, 19 points, napaka-aktibo nitong sinambatak as we see the shot chart here ng dalawang koponan. Yes, pansinin natin ang shot chart ng JRU. Karamihan ng kanilang mga tinira ay sa ilalim. While ang Letran Knights naman, tumitira sa outside, tumitira sa midrange. Yun talaga ang nabanggit mo kanina, Martin, yung conscious effort ng Heavy Bombers na ipasok ang bola sa paint. At ang Letran naman, run and gun, tumitira sa labas, tumitira sa loob yung kanilang mga big man at mga gwardya. Alam naman natin na merong size advantage itong JRU Heavy Bombers. Dinadala nila sa ilalim with Abdel Patucci, their guards Teodoro and Dave Sanchez na napakalalaki ng kaha. Kaya pinipilit nilang pumunta sa ilalim. Ngunit natatrump sila ngayon ng quickness ng Letran Knights. Oo nga pala, sa lahat ng mga PLDT Home and Smart subscribers, you guys can enjoy entertainment everywhere with the country's biggest selection of videos on demand from iFlix. Just go to iflix.com and start your complimentary 14-day trial. Ayan, para sa mga PLDT Home and Smart subscribers. Yes. Subukan mo nga. Baka may dial tone. Pwede akong tumawag sa family ko sa Queens, New York. Oh, Queens, New York. Exactly. At maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood from all over the world via the Filipino channel and to everybody watching in high definition via Ball Sky Cable Channel 167 and right here on ABS-CBN Sports in Action. Paalala lang po sa lahat ng mga NCAA fans, tweet us, include the hashtag NCAA Season 91 and of course the hashtag CSJL vs JRU. Nakabalik na sa hardcourt ang ating mga players at ang mga fans handang-handa na para sa second half ng ating bakbakan. And that's exactly what we're expecting, Martin. Two physical teams, bakbakan to the max. We're expecting it to rise to a higher level dito sa second half. Alam naman natin na they reflect the personalities of their coaches. Very competitive ang kanilang mga pinuno sa magkabilang koponan. Once again, maraming salamat muli sa inyong pagtutok. Anton Rojas kasama si Coach Martin Antonio aka Coach Hammer, and we also have ating kasamang si Siege Tantenko roaming the court, finding people to join our NCAA discussion. Miss Ladi Jazrin, maraming salamat sa iyong pagtutok. Third quarter action, she's cheering for the JRU Heavy Bombers, and Teodoro is able to score his first field goal of the afternoon. Meron na siyang 3 puntos. Yes, ito nga si Teodoro again, converting on that fast break layup. 40-38 ang ating talaan. Soliano, inaatrasan si Abdul Razak Abdul Wahab. Napakalalim yung tinira nitong si Soliano. Pero nakikita natin ang ganda ng footwork nitong batang to, giving that drop step up and under. May kalakihan lang talaga ang kanyang defender. Now, for both teams, Martin, ano yung inaasahan mong adjustment mula sa kupunan ni Coach Verhel at sa kupunan ni Coach Aldin? Para sa JRU Heavy Bombers, simple, aatakihin nila ng aatakihin ang full court press dahil nagkaroon sila ng higher success rate nung inaatake nila. Dave Sanchez, again, scoring on those fast break leak outs. Para naman sa Letran, talagang didepensahan pa nila ang ilalim at lalapitan ang depensa bandang half-court sets na to. Full court pa lang, actually, nakatao na itong Colegio de San Juan de Letran Knights para makuha ang mga turnover. Mark Cruz, binangga si Abdul Wahab, pupunta siya sa free throw line to shoot 2. Yes, eto nga, Mark Cruz, kalahati lang siguro ng timbang neto ni Abdul, sorry. At inatake niya, kinuha ang contact, 2 free throws para sa batang to. Mark Cruz, ang nakababatang kapatid ni Marvin Cruz na naglaro para sa UPIS at sa UP Fighting Maroons. At si Abdel Patucci nakapako sa bench ng Heavy Bombers sapagkat meron siyang 3 personal fouls.
Ito nga, hindi pa natin nararamdaman ang effect ni Abdel Patucci. No rebounds yet, no points yet. And if you're going to look at advanced stats, -7 siya when he's on the floor. Tignan natin kung makabawi siya dito sa second half. Scramble for the loose ball. Nag-dive si Ray ng batak. Ito ang NCAA basketball. Patayan para sa bola. Tama ka dyan, hindi bumibitaw ang dalawang koponan natin. Dive kung dive, tapon katawan kung tapon katawan ng laban. Panoorin natin itong sequence na to. The-dive si ng batak. Umikot. Nawala ang bola. Dalawang player mula sa magkaibang panig. Dumive para sa bola. At Anton, ikalawang laro pa lang to ng dalawang teams na to. Mahaba ang ating season, marami pang bakbakan ang makikita natin. Parehong unbeaten teams, parehong kupunan nanalo sa kanilang opening matchups. And they want win number 2. John Grospe, natawagan ng foul. Pansinin natin, itong si Felix Aprico, nasa ilalim kung nasa ng aksyon. Making that possession happen. You got to love guys who work hard and sacrifice themselves for the team. And again, he's not the tallest of power forwards. Itong si Felix Aprico. Pushing foul. Ang tinawag dito kay Kim Orin, isa sa mga bagong recruits sa panig ng JRU. Orin actually started at small forward in that game against Arellano. Pero unang tikim ng aksyon para kay Orin dito sa laban kontra sa Letran. Yes, siya nga ang designated na tao para dito sa nag-iinit na Ray ng Batak. Sanchez, tumira. And it's called an offensive foul. Way to sacrifice his body. Mark Cruz. Hindi hinayang makapuntos si Sanchez. Hindi biro ang mga tinatanggap na tama nito ni Mark Cruz. Una kay Abdul, pagkuha ng foul. Pangalawa naman dito kay Dave na talagang sinagasaan siya. Sinagasaan at kanina in-emphasize mo yung malalaking kahan ng mga gwardya. Raymond Almazan, of course, from the Letran Knights. One of the legends dito sa NCAA basketball. Former NCAA MVP and Defensive Player of the Year. Itong si Raymond Almazan. Noong NCAA season 2013, doon siya nag-MVP. Kasama rin yan sa Mythical 5 and he was also Defensive Player of the Year that year. Grospe, 8 points na dito sa larong ito. Credit half of that basket dito kay Gio Laschetti na binigyan siya ng isang napakagandang pasa sa ilalim. Luib, pinasa kay Soliano. Soliano, nawala ang bola. Naagaw ng JRU. Here comes De La Paz. Nice pass. Everything but the shot. Laschetti, hindi na ipasok. Ng Batak, Fumig. Ng Batak, Fumig ulit. Dinabas kay Cruz. Cruz for 3. Great recognition from Ray ng Batak. Kick out pass. Getting a 3-pointer for Mark Cruz. Pangalawang tres na yan ni Mark Cruz coming off the bench for the second straight game para kay Coach Aldin Ayo. 47-40. Lamang ang Letran. In and out on that triple try. Pansinin natin, Anton, no? Ang lineup netong Letran Knights, walang mas malaki sa 6'5", pero napakabibilis at ang gaganda ng skill level. Ito nga ang evolution ng Letran Knights ng Batak in and out. Luib. Lalabas muna ang bola. Mark Cruz. That's a foul on Chodoro. Tay Chodoro pressuring and not giving enough room to breathe. Natawagan siya ng handshake foul doon. Babalik sa free throw line itong si Mark Cruz. Pero tumawag muna ng timeout ang JRU. Magbabalik po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing. Friday afternoon basketball
Ang inyo pong natutunghayan dito sa NCAA Season 91 sa lahat ng mga fans dito sa loob ng arena. Smile because you're on cam. Intense basketball action, pero intense din ang mga pangyayari sa audience. Balikan natin si Siege Tantenko. Siege? Yes, Anton, Martin, sobrang intense ngayon dito sa JRU side. Kasama ko ngayon si Arnold at si Leslie, dalawang super fan ng JRU. Woo! Grabe, alam mo ba, kanina pa sila nakatayo, kanina pa tumitili. At itong si Arnold, first time niya manood live. Arnold, anong pakiramdam manood ng hindi na sa TV? Mas masarap manood ng live. Sobrang nakaka-intense dito sa San Juan Arena. Intense ba? Nakaka-intense sobrang. Go JRU! Bye, bye, bye! Kung si Leslie naman ang tatanungin nyo, sanay na siya manood ng live kasi grade 4 pa lang siya, nanunood na siya dito. Leslie, sino ang favorite player mo ngayon at bakit? Ang favorite player ko po si Abdul Wahab kasi super galing niya po mag-basketball. Simulan lagi tapos sa mag-practice. Ang galing niya po mag-basketball. Napaka-intense po dito sa San Juan Arena. Go there! You go! Kita-kita niyo naman ang intensity dito. Sa inyo ba? Abot bang intensity, Anton, Martin? Siege, abot na abot. Ramdam na ramdam namin ang energy ng mga kasama mo dyan sa JRU side. Maraming salamat kasamang Siege Tantenko. Pero naramdaman ko rin yung bangga ni Abdel Patucci. Isa yan sa mga natatanggap na itong mga guards na to dahil minsan malalaki talaga yung mga big man. Nagiging problema ang pag-set ng screen, lalo na pag magagaan ang point guard na dumadaan. Natawagan ng illegal screen. Etong si Abdel Patucci. 4 na foul para sa big guy ng JRU. Malaking problema yan para sa koponan ni Coach Berhel Meneses. At halos hindi pa nakakaporma. Wala pang ginagawang puntos at rebounds si Abdel Patucci dito sa larong ito. Ito yung bangga na sinabi ko. When you're moving that fast and a man his size tatayo sa harapan mo, medyo masakit. Kailangan mo mag-yellow after the game. Tumalsik si Reynam Batak, and that's all Patucci can do right now. Abdel Patucci, well, he's only 21 years old. He has a lot to learn dito sa laro ng basketball sa Pilipinas. It's good to be physical, but sometimes you have to contain that physicality also. Siguro nga kaya ako naging strength and conditioning coach dahil hindi ko ma-contain yung physicality na yun. Masyado akong nag-e-enjoy dyan, partner. Pwede ring mag-football eh. American Exactly. football. American football. That was a check. A hell of a check by Abdel Patucci. 10 na ang kalamangan ng Letran. They're gonna have to make do without their super rookie big man. But they have another big man in Abdul Razak Abdul Wahab. And Balagtas as well. Balagtas, naghahanap ng kakampi. Nakita si De La Paz, tumira sa labas. Ginawa. Tinawagan ng foul si Macjor Luwib. Yes, ito nga, foul si Birthday Boy. Pero babalikan natin ang sinabi mo na Abdel Patucci na po, Abdul Wahab pinasok, gives you a different complexion. Dahil ang big man na to, kumukuha ng rebound, dumidepensa, not as offensive-minded as Abdel Patucci. But we shall see if he is as effective. Part of the all-defensive team nung nakaraang season, si Abdul Razak Abdul Wahab. Kasama niya si Bradwin Ginto, Joseph Gabayni, Ola Deogon at si Earl Scotty Thompson. So talagang isa sa mga kinatatakutang defender yan, si Abdul Razak dito sa NCAA. 4 minutes and 50 seconds remaining here in the third quarter. Let's take a look at this last sequence right here. Bodies on the floor. At ang bilang ko unofficial count. Etong si Mark Cruz, 4 na beses nang natamaan ng solid. Grabe, may stats ka pa ng ganun Kumbaga unintentional hits. 50-40. 6 seconds to shoot on the shot clock. Pontejos, kailangan na tumira. Pontejos! Naku, pinasa pa. Yes, mapuputokan nga ng shot clock violation itong JRU Heavy Bombers. Credit that to the defense, the swarming defense netong Letran Knights.
You know, Letran, on paper, they are the smaller team, but they are playing big. Puso ang nagdadala dito sa Letran Knights na kasama talaga sa kultura ng Letran basketball program ever since the time of Samboy Lim at neto nga nila Ron J. Enrile. Kevin Racal, 8 puntos na. Pangalawang 3 dito sa larong ito. Ito na ang pinakamalaking kalamangan para sa Knights, 53-40. Ito po ang NCAA Season 91, ilabas ang galing. Ang paboritong bahagi ng mga analysts ng NCAA broadcast team, Smile, you're on cam. Paborito talaga natin yan dahil nakikita natin gaano karami ang sumusuporta sa ating liga ngayong ika-71 season na nilalaroan natin. Itong si Kevin Racal, binanggit ko nga kanina, coming off an ACL injury. Trying to get back in the groove, Coach Hammer, and he's got 8 points dito sa labang ito. Yes, personally, kilala ko to si Kevin Racal. I played with him in the semi-pro leagues. Napakaganda ng attitude ng bata to. Lalo na ngayon, kailangan ng leadership niya. It's time for him to step up and make up for that lost time. Quinto, tumira sa labas. That's another triple. Yes, designated hitman dyan sa corner. Itong si Quinto. Siyam na 3 na naipasok ng Letran dito sa larong ito. At Anton, ito nga, perimeter scoring ng Letran, 35 points compared to 9 ng JRU Heavy Bombers. Wow! That's a huge stat right there. At makikita natin na talagang perimeter-oriented itong Letran Knights this year. Nandyan ang Mark Cruz, itong si Ginto. Big part of it, rin ang batak sa larong to. Nung nakaraang season, hindi umabot sa Final Four ng Letran Knights. Ang kanilang kartada, 9 wins and 9 losses. So highly motivated ang Letran na makabalik sa Final Four. Ngayong season 91 ng NCAA ng Batak. Will go to the free throw line at talagang fishing for fouls yung mga players ng Letran. Alam naman natin na ang Letran has a winning tradition, one of the winningest NCAA schools. I think they are number 2 to the San Beda Red Lions. 16 championships. With that championship tally. At nakikita natin ngayon, shot creators, Mark Cruz, Reynang Batak, getting inside the paint, getting those fouls. Isama mo na si Jom Solano. Nakakakuha sila ng mga free shots dito sa foul line. Actually, before San Sebastian won in 2009, the last school to win an NCAA championship was Letran noong 2005 NCAA season 81. Yes, ayan sila Guevara, Aldave. I think Guevara was with that team. Yes, Big Guevara. Mac Andaya, Jonathan Aldave, nabanggit ko na nga, siya ang shooter nila noon. Yan ang nagpahiram sa San Beda eh. Tsaka parang si RJ Azul nandun din bilang rookie. Ayun, si Azul, Guevara, Boyet Bautista was the finals MVP. JP Alcaraz was also there sa larong yun. Natatandaan ko pa nung taon bago yun, tinalo naman sila ng PCU Dolphins na sila Gabby Espinas Robsons ang nagbabandera. Iba talaga ang history dito sa pinakaunang collegiate sports league ng NCAA. And it's always nice to see the legends come back, not just as spectators, but part of the coaching staff. Nasabi mo nga, legends. Ilan sa mga legends na nag-serve yun bilang coach? Ito, ang dalawa nating coaches. Coach Aldin Ayo, Coach Berhel Meneses, isama mo pa si Coach Topex Robinson, Coach Kanina, Romel Aducol. yes, At Gary Coach Robin David. Santos. Gary David, nabanggit mo. At nakausap natin si Coach Bay Cristobal, who incidentally is our commissioner. yes. 5 championships sa San Sebastian. Naitanong ko sa kanya, kamusta ang pakiramdam na most of your players are coaching? Tuwang-tuwa. At nakapagbigay siya ng nakapagbalik sa basketball ng mga leaders. Ito, Coach Verhel Meneses, the aerial Voyager, 14 years as a pro, JRU alumnus, Tubok, Malolos, Bulacan, and he is now the longest tenured coach in the NCAA. Coach Aldin Ayo, nagbabalik sa kanyang alma mater. As I mentioned, back-to-back champion team member
1998 and 1999 sa Letran. Ito nga, Anton, na magana ang kalamangan. Makikita natin na on the offensive rebounding side, ang laki ng kalamangan ng Letran Knights. 16-5 at na-convert nila to 11 points ang mga rebounds na yun. Defense to offense. Yun ang ginagawa ng Letran Knights. But it all starts with defense. But the opposite is happening right now for the Knights. Umiinit sila sa opensa. And consultant Coach Glenn Capasio looking on. Isang magandang pukol galing dito kay Kevin Racal. Nabanggit natin, comebacking. No one happier for this kid, kundi ang kanyang mga teammates na Letran Knights. Chris De La Paz with a putback. Chris De La Paz scoring in on that putback tip in. Racal. Pinalik kay Balanza. The Batak wants the basketball. 61-42. Nalibre sa kanto, Balanza. Pansinin mo, Anton, 5 guys on the floor can all shoot perimeter shots. Ginto playing that center position. Samantala, Paulo Pontejos, 11 puntos na ang kanyang naitatala dito. Sa larong ito, his team though down by 17. Turnover forced by JRU. Here comes De La Paz. A wild sequence at naipasok ni Marco Balagtas. Kailangan pa ng maraming ganun ng Heavy Bombers dahil medyo namamagana ang kalamangan. 15 sa ngayon, mababa nila to sa mababa sa 10. Mukhang mapapaganda ang laban sa fourth quarter. Rain ng Batak, 22 points here in this game. Pontejos, umikot, tumira, bitin. De La Paz, may tinawag na foul. Saan natin makikita ang advantage ngayon ng Heavy Bombers? Mga malalaki nila nasa ilalim dahil ang Letran Knights naglalaro ng almost exclusively 5 perimeter players. Alam naman natin si Ginto, designated hitman nila to sa 3 points. Kevin Racal is a natural wing player. Balanza was a standout wing player sa Squires. At ang dalawa nilang guards. We saw that nice shot a while ago by Paulo Pontejos off a spin. At ito naman yung putback ni Marco Balagtas. Kita mo naman, Anton, on that sequence pa lang, 2 offensive rebounds ang nakuha ng JRU Heavy Bombers. 22.6 seconds na lang ang nalalabit dito sa third quarter. 22.6 seconds. (63-47). Abdul Razak able to score from close range. Yan na, gagamit na nga ang size advantage again. Pinupukpok sa ilalim dahil merong malalaki na skilled din ang JRU Heavy Bombers. Naakaw ng bola. JRU. Hindi na ipasok ni Sanchez. Ang tira masyadong malakas. 63-49 ang ating talaan pagkatapos ng 3 quarters. Mark Cruz uminit from beyond the arc. He's got 9 points. JRU will try to come back, but they're going to have to do it without their Cameroonian big man, Abdel Patucci, na merong 4 na personal fouls. Fourth quarter, susunod na. Ito po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing. Another edition of Smile You're On Cam bago magsimula ang fourth and final quarter ng ating laban ngayon sa pagitan ng JRU at Letran. Maraming salamat muli sa inyong pagtutok sa ABS-CBN Sports and Action. Anton Rojas alongside Coach Martin Antonio, and we also have Siege Tantenko helping us out at courtside. Ngayon, sa simula ng fourth quarter, Martin, very important for JRU to start off hot, come up with a run. What do they have to do that? Iisa lang ang kailangan nilang pigilan. Ito ang 3-point shooting ng Letran Knights. Umaati ka pong 30 puntos, 10 3-pointers ang binitiwan nitong Letran Knights sa first 3 quarters. Ngayon, ano ang gagawin ni Coach Verhel para alisin ang perimeter shots at puwersahin silang tumay? Sa ngayon, man-to-man ang ginagawang depensa ng JRU.
Actually, it looks like they're in a zone. But let's see this tweet right here by Lester Rebleza. Letran, tapusin nyo na ang laban. Hindi lang ang mga player nila ang intense, pati ang mga fans. At yan ang gusto nating i-cultivate na culture. Isang malaking pamilya, isang malaking community para sa NCAA. Hirit naman ni Ladi Jazrin. Defense, go Bombers! Thank you very much, Ladi Jazrin. And to everybody who got into it sa aming NCAA discussions on social media using the hashtag NCAA Season 91. 63-49 ang ating talaan. Kasama ngayon ni Siege Tantenko, si Raymond Almazan. Kasama ko ngayon si Raymond Almazan na dati ring naglalaro para sa Letran Knights. Raymond, nakikita mo ba sarili mo sa mga batang players ngayon? Oo, kasi parang last 2 years lang naglalaro pa ako dito sa college eh. So masarap maging player ng college, lalo yung honor ng school na pinaglalaban mo, sobra walang kasi masarap yun. Bibigyan pa ako isa pang chance para maglalaro talaga ako yun. Raymond, sino kaya ang nakikita mo bago Raymond Almazan sa susunod na henerasyon o itong mga batch natin ng Knights? Siguro sa akin yung Solano tsaka yung Baligasay kasi nakikita ko sa kanila yung body structure ko tsaka yung Solano, so masipag eh. Tsaka very agile big man. Ang masabi ko lang, yun lang, makinig sa coaches, work hard, tsaka wag lalaki yung ulo. Yun lang, tsaka good luck. Tsaka sana supportahan niyo yung NCAA Season 91. Maraming salamat, Raymond Almazan. Magtutuloy-tuloy na kaya ang larong ito para sa Letran Knights? Alamin natin. Back to you, Anton, Martin. Maraming salamat. Kasama nating Siege, si Siege Tantenko, excuse me. Ako, Anton, may isa lang akong gusto sabihin kay Raymond Almazan. Ano yun? Rock and roll! Pero sabi niya, maganda yung tanong ni Siege. Who does Raymond Almazan see that is similar to himself dito sa Letran Knights as we see this play right here? Sabi ni Raymond, si Soliano daw, tsaka si Balagasay. Alam naman natin na si Raymond Almazan is 6'7", wingspan that could go on for days. Maihahambing natin siya dito kay Dom Solano. Ngunit mas maliit nga lang itong Solano at mas skilled sa poste. Sabi ni Raymond, nakita daw niya yung sipag nitong si Solano. May hawak ng bola ngayon, pinasa kay Quinto. Mintes ang kanyang tres, Abreco, nakuha yung offensive rebound. Kung sipag lang ang pag-uusapan, eto nga, ang undersized power forward ng Letran kumuha na naman ng isang offensive rebound. Grabe ang depensa nitong Letran. Full court. Man-to-man. De La Paz. Unable to finish, pero titira siya ng 2 free throws. Ito nga, dinidiinan na ng JRU Heavy Bombers. Again, attacking that paint area to get to the line or get easy baskets. 7 minutes and 47 seconds. Yan po ang natitirang oras dito sa fourth quarter. Still a long way to go. Marami pang oras para makabalik ang JRU dito sa larong ito. Anton, ramdam na ramdam ang pagkakawala nito ni Abdel Patucci sa ball game na to. Walang inside presence gaano ang JRU Heavy Bombers. Hindi nila nakokontrol ang rebounding at napakababa ng field goal shooting nila ngayon. Patucci, ulitin ko lang ang stat line niya kontra sa Arellano, 23 points, 11 rebounds. Yon ang nawala sa Heavy Bombers dito sa larong ito. At yung threat lang na mag-collapse ang depensa sa kanya, mabubuksan ng mga 3-point shooters ng JRU. Ng bata, pinasa sa birthday boy na si Macjor Luib. Luib, nawala ang bola, pero mananatili sa Letran. Kung na-shoot yung pasa na yon, birthday niya talaga. JRU sa puntong ito, only 52 points. Would you believe Letran in the second and third quarter combined for 49 points? And Abreco continues to pile on the points for his team, but that was just his first field goal. Pero alam natin, hindi naman scoring ang trabaho nitong si Abreco. Yes, Felix Abreco nagpapakita ng kanyang intensity. Unang basket, pero karamihan ng mga 50-50 balls laging involved itong batang to.
Mark Cruz. It's a gutsy shot right there. Nakuha ang kanyang sariling mintes. At babalik ang bola sa Letran. Panibagong pag-setup. Deceptive tong Mark Cruz na to. Maliit, pero athletic. Nakita mo naman paano tumalon. Get that elevation on his jump shot. Solano, tinawagan ng traveling. Ang tanong, partner, meron pa bang maibibigay ang Jose Rizal University? Kaya ba nilang sumabog gaya ng ginawa nila no first quarter at makabalik dito sa labang ito? 6 na minuto pa yan, Anton. Napakahabang basketball, napakaraming possessions pa. Kailangan lang nilang itaas ang defensive intensity and create and make baskets inside the paint to open up their shooters. Chris De La Paz scoring off a nice assist. Meron ng 8 puntos si Chris De La Paz. Coach Rahel Meneses screaming, wanting his players to pick up the defensive intensity. Nambata. Solano. Binalik kay Nambata. Apreku. Faking the handoff. Pinasa kay Nambata. He's got the fire. Nambata, great presence of mind. At nakuha ni Birthday Boy ang loose ball. Major Luib. Again, Anton, nakita natin. Sa aksyon na yon, sinong bumuhay ng bola? Felix Abrigo. Doing the dirty work for his team. Look at Nambata. Sprint back para madepensahan itong si Pontejos. Kaya lang, tinulak ni De La Paz si Apreku. Again, hustling down the paint. Ito na ang bagong paboritong player ng Letran. Felix Abrigo, tinatakbo ang lane, sacrificing his own stats, making that stop. Again, nakakuha ng foul. Felix Abrigo. Napakasipag na player nitong si Apreku. Yung mga nagagawa niya para sa isang kupunan, hindi mo makikita sa stat sheet. Yung kanyang hustle points, hustle plays, keeping the ball alive. Iyan ang calling card ni Apreku. Kailangan mo talaga ng mga ganyan sa team. Yan ang mga nagko-complement sa yung mga star player. At alam naman natin, high-powered offense ang dinadala neto ni Nambata, Cruz at neto nila Rakal. Ngayon, kailangan mo ng isang mama na magsasakripisyo, kukuha ng mga rebounds, magsiset ng screens, at tutulungan na malibre itong mga scorers nga ng Letran Knights. Para siyang Dennis Rodman type of player. Itong si Apreku. Exactly. Napaka-scrappy. Tama yan. Chodoro. Pontejos. Pitin. Apreku na naman. Nakuha ang bola. Yes, mukhang narinig tayo na ito ng kaibigan natin si Felix Abrigo. Talagang kanina pa kumukuha ng mga rebound at loose balls. Halfway through the fourth and final quarter, Letran on top by 14, 68-54. Cruz, tumira sa labas. Masyadong malakas. At tinawagan ng foul si Mark Cruz as Pontejos was running down the court. Pansinin mo, Anton, ang Letran, they live and they die with that 3-point shot and perimeter shot. Dahil alam naman natin, perimeter heavy itong atake ni Coach Aldin Ayo. Lasqueti, pinalik ni Coach Rahel Meneses dito sa ating laro ng Batak, pinangga. Itong si Grospe. Fourth personal foul na yan para kay Nambatak. Medyo delikado na ma-disqualify sa larong to si Rinang Batak. Apat niyang foul. Alam naman natin na isa siya sa mga inaasahang shot creator para sa Letran Knights. Actually, I'll correct myself. Sorry, partner. Pangatlo pa lang yan. Pangatlo pa lang. Ray Nambatak. Grospe. Mintis ang kanyang unang free throw. Napakadami nang minimintes na free throws netong JRU Heavy Bombers mula nung first quarter pa lamang. Pero hindi pa rin pinapakawala ng JRU ang larong ito. Full court pressure ina-apply ng Heavy Bombers. Ito nga, ginagamit ng Letran ang kanilang biggest strength, which is their quickness and aggressiveness. Napapansin natin na every time po full court press ang JRU, binabasag at inaatake lang netong 4 perimeter players na nasa loob ni Coach Aldinayo. Ng Batak, ginamit ang screen ni Apreku.
Gustong ibigay ang bola kay Soliano. 5 to shoot para sa Knights. Soliano fades away. No. Abdul Razak binigay sa maling tao. Muntik ng maagaw ni Mark Cruz. And again, hustle points, showing their heart itong Letran Knights. And look at Letran playing as if they are the ones trailing in this game. Full court man-to-man pa rin ang ginagamit ng Knights. Oh, dadagdag mo ba yan sa bilang ng hits? Kung ikukumpara natin sa American football, parang running back na maliit tong si Mark Cruz. Kanina pa natatamaan. Unofficially, pang-anim na bagsak na niya yan. Pero lamang ang kanyang kumunaan 68 to 55. Ito po ang NCAA Season 91. Fans going crazy every time they see their faces sa big screen dito sa loob ng arena sa lungsod ng San Juan. Smile, you're on cam. Ganito tayo dito mga kababayan sa NCAA. Buo ang ating community, one team upang masuporta ng pinakaunang collegiate sports league ng Pilipinas. Quinto, too fast, too strong on that shot. Pagkakataon para sa JRU. Chodoro, umatake. Chodoro, wala. Abdul Razak will head to the line for two. Anton, ang aksyon lagi ng JRU nasa ilalim. Going back to the free throw line, etong si Abdul Wahab. Tongue twister ang pangalan ng mamang to. At going back to that, 6 out of 14 sa free throws ang JRU, make that 7 out of 15. Kailangan nila mag-convert para mapababa ang kalamangan na ito. So 50% lang ang shooting, close to 50%. Ang free throw shooting nitong kumparan ni Coach Verhel Meneses, 68-56. Yan po ang ating talaan. Pabor sa Letran Knights na nagnanais na makamit ang kanilang pangalawang sunod na panalo dito sa Season 91. Ray ng Batak, he is just on fire. Ray ng Batak, unconscious partner, 25 big points. Mainit na mainit ang pagkakagising at pagpukol nitong batang to. What a game para kay Ray ng Batak. 4 na 3 ang naipasok ni ng Batak so far dito sa labang ito. Gaya na sinabi mo, 25 big points to lead the Knights in scoring. Alam naman natin na magaling penetrate at shot maker itong si Ray ng Batak. At nadagdagan pa neto ni Mark Cruz. Timeout, JRU Heavy Bombers, a huge 18-point lead para sa Colegio de San Juan de Letran. Letran Knights, ilabas ang galing dito sa NCAA Season 91. Buhay na buhay ang NCAA community ngayong Biyernes. Triple header po tayo and we are approaching the home stretch. Kanino po nanalo ang Arellano 80-78 kontra sa Lyceum, and then in our second game, Perpetual nagwagi kontra sa Binil 77-69. At ngayon, Letran poised to pick up another win, pero lalaban pa rin hanggang sa dulo itong JRU. Ito nga, nakita natin, pagka ina-atake ng JRU, itong press ng Letran, good things happen. Kailangan lang nila with the remaining time, atakihin ang atakihin. Mahaba pa yan, 2 minutes and 20 seconds, marami bang basketball. Cruz for 3, bitin. JRU, forward pass para kay Lasqueti. Credit the assist to Paolo Pontejos. At Coach Aldin Ayo sensing some trouble, tumawag muna ng timeout. Huwag po kayong alis. Magbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports in Action. Warning on JRU's number 5, Paulo Pontejos, for taking a foul. Nagbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. O hindi lang mga estudyante, pati mga alumnus
ng NCAA, very involved with the community. And that's one of the things that we love about being a part of the NCAA. Pag may nakakausap tayo, mga alumnus pala ng iba't ibang eskwelahan dito sa NCAA, and they tell us all these stories about the past years, mga dating players, mga unforgettable moments. Alam naman natin na tayo ang pinakaunang liga na nagsimula collegiately sa Pilipinas at maraming mga henerasyon na ang nagdaan. Nakakakita ng mga dikdikan na laro, highly physical, and the history of the NCAA speaks for itself. 1924 was the year the NCAA was established. And we're very delighted to have it back here with ABS-CBN Sports. Season 91 na po tayo. And the theme for this year is Engineered for Sports Excellence in the New Decade. So patungo tayo sa 100th year ng NCAA, and this is where it all starting. Tama ka, Zad. Patungo sa ika-100 taon, kasama ang ABS-CBN Sports and Action, sumusuporta, binibigyan ng platform ang ating mga student athletes ng NCAA. Kaya sama-sama po tayong lahat every Tuesday, Thursday, and Friday dito lang sa ABS-CBN Sports and Action upang matunghayan ang mga nagbabagang laro mula sa ating mga magigiting na manlalaro ng pinakaunang Collegiate Sports League ng Pilipinas. 74-62 ang ating talaan. Lamang pa rin ang letran. Kevin Racal with a fake, with a shot. Babalik sa free throw line for 2. Kevin Racal coming back from again that ACL injury. Hindi biro ang pinagdaanan ng batang to through the rehab process, through the things that he needed to do to get his body right and getting the contact. Kita naman natin, halos kargahin na niya etong defender niya at nakakuha nga ng 2 free throws. Etong si Kevin Kent Racal. Naalala ko ang tawag nila Coach Louie Alas dito kay Kevin Racal, K-Rax. Naalala ko nung teammate ko to, hindi nagsasalita. Pero, nung una niyang game, umiscore ng 30. Wow! Ngayon, meron siyang 13 points dito sa larong ito. Nakikita natin si Commissioner Coach Bay Cristobal. Kasama rin sa ating Smile on Cam segment. There you go. There you go. Say hi. Mga paborito mo talaga yan, partner. Ang mga kumakaway na kapamilya natin. Dito nga sa NCAA. Nakakatuwa talaga when we see the fans enjoying the action here. Like I said, the place to be on this Friday. Inside pass, Grospe, supalpal ni Soliano. Unheralded itong mga big mans ng Letran. Big men ng Letran. Talagang doing the dirty work, getting rebounds, getting shot blocks, having those impact on each and every 50-50 ball na nakikita natin. You know, we have some very interesting stats as Nambatak misses on that short stab. Yung 12 points na naipasok ng Letran, rather 12 3-point baskets made, yun yung pinakamataas para sa lahat ng mga kupanan ngayong tournament. San Beda was able to knock down 9 3-pointers in one game. Lyceum naka 9 3-pointers din. Ang Letran dito sa larong ito, highest so far sa NCAA Season 91, 12 3-points made. Nakikita nga natin dahil again, we can't stress it enough. Perimeter-oriented team, great scorers, great shot creators na open up ang mga 3-point shots. Isa sa pinaka mga efficient na weapon. Nakita natin si Ginto pumukol ng 2 corner 3. Mark Cruz on the elbows at pati itong si Kevin Racal nakisama na rin at di natin makakalimutan ang 4 na pinukol neto ni Raynam Batak. Raynam Batak, career high, 25 points. Career high yan ha, dito sa NCAA collegiate level. Talagang para kay Raynam Batak. Nagbigay siya ng magandang present dito kay birthday boy MJ Luib. Isang panalo para sa Letran Knights. At si McJor Luib ang huling hahawak ng bola at opisyal na po. Panalo ang Colegio de San Juan de Letran Knights kontra sa JRU. Congratulations to Coach Alden Ayo. 2-0 na. Maganda ang kanyang pagbalik sa kanyang alma mater. Tama ka dyan, Raynam Batak stepping up today.
credit Felix Aprico, ang aking bagong paboritong player sa Letran Knights. Getting those offensive rebounds, getting defensive rebounds, getting his shorts dirty, getting everything that his hands could get. Kevin Racal also stepping up. Another win for Coach Aldenayo. But the man of the moment, Reynam Batak, 25 big points. Unforgettable outing for him against the team that we expect to be one of the Final Four contenders ngayong Season 91 ng NCAA, ang JRU. Ito nga, Reynam Batak, former Letran Squire, wearing a venerated number worn by JP Alcaraz, worn by Kevin Alas, number 6 for the Letran Knights, scoring 25 points, getting 5 rebounds, 2 steals, and more importantly, affecting the game with those kick-out passes. And I remember actually Coach Louie Alas describing Reynam Batak as a young Kevin Alas. So karapat-dapat lang na gamitin din ni Reynam Batak. I think he's worthy of wearing jersey number 6 para sa Letran Knights. Stepping up, getting 25, getting the 2-0. A birthday gift to MJ Luib. Happy birthday, brother. More blessings to you and to your team. Anton, ano ang nakikita mo pa nating mga games sa paparating? Ang Letran stepping up their ball game and seeing this win. Well, ako, masaya ako sa unpredictability ng NCAA ngayong season. We expected JRU to come out strong. In-expect natin tunay na bakbakan ng ating mapapanood. It was just that, but Letran pulling away big, especially in the second half. At yung 12 3-pointers, hindi natin na-expect yun. And this is our lineup on Tuesday, July 7. CSB Blazers will take on EAC at sa pangalawang laban, unbeaten Perpetual Altas lalaban naman sa Mapua Cardinals, ang host school. Again, umati ka pong bakbakan. CSB gustong bumawi. EAC gusto rin bumawi. Parehas galing sa pagkatalo. Mapua at Perpetual galing naman sa panalo. Diyan natin makikita kung sinong aalagwa sa ating standings. Once again, congratulations to the Colegio de San Juan de Letran Knights na nagwagi kontra sa Jose Rizal University 78-62. Sa ngalan ni Direk Al Neri, Producer Malu Neri, ang kasama natin si CJ Tantenko, my partner, Coach Hammer, Martin Antonio, ako po ang inyong lingkod, Anton Rojas, ang nagpapaalam hanggang sa susunod na laro dito sa NCAA Season 91, ilabas ang galing.